kagagamba. Ngayong araw na to, oras na ng alas 5 na umaga. Mag-umpisa na tayo magde-deliver ngayon. Ito, inanda ko na yung mga kailangan natin. Ayan na yung, ayan yung tray, hindi kasali. Ayan, hindi kasali yung pusa, ayan. Ayan yung tray, ayan, hindi kasali yung aso. Ayan. Ito na yung bag ko, ayan. Ayan na yung gagamba. So, papunta na tayo dun sa mga deliver natin ngayong araw, mga kagagamba. Ganyan ang buhay ni Tatay Mendo. Araw-araw may deliver. Ito yung loob ng bahay ko. Ayan, maya alis na ako. Ayan, yung tray na pinakita ko sa inyo, yung tray na yan ay paglalagyan ko yan ng sisiw. Ayan. Yun naman yung bag ko, nasa upuan. Ayan siya. Andiyan na yung gagamba. So yun mga kagamba, maya makikita nyo paano ako mag-deliver. Mga kagamba. Ayan. Sa tayo doon sa motor. Dala ko yung tray. Ayan. Labas na tayo. Ayan ating motor. Ayan. So itong motor ko dito ko ipapatong to yung motor. Ayan. Nakagamba. Ito yung aking motor. Hindi may kalumaan na siya. Ito yan. Tatali natin dito. Ito ko siya tatali sa likod ng motor ko na to. Yun mga kagamba. Magde-deliver na ako, medyo may araw na. Mamaya pupunta tayo kay Gagambino sa Silang Cavite. At may kukunin akong gagamba doon sa kanya. Dahil doon bumagsak yung gagambang ginsan. Doon rin sa kanya kasi mas malapit sa doon. So doon ko kukunin mamaya mga kagamba. Pupuntahan ko sa Silang Cavite mamaya pagkatapos ng deliver ko. So yun lang, post muna natin mga kagamba. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan banda yung deliver ko. Maalis na ako rito ngayon sa lugar ko sa Taguig. Pupunta ako doon tayo Gagambino. May usapan kami ngayong araw, pupuntahan ko siya doon para kunin yung gagamba. Doon bumagsak sa kanya hapon. Malapit sa kanya yung supply. So siguro mga isang oras na lahat papasok ka sa kanila Gagambino. Ayan yung Robinson Supermarket ito. Ayan siya. Mamaya pagdating doon sa gate bibidyoan natin ulit. Ayan yung pinto nila. Tao po. Ito yung garden nila. Ayan. Papunta sa likod. Ay mga kagamba, meron si Kaji. Wala kang ligo. Ayan, nandito kami sa garahe nila. Ito isang tropa natin. Ayan. Kalarito rin yan. Okay, Tatay Mendo. Ayan, Tatay Mendo. Malaking gagamba. Higante ito, gagambang kalabaw. Ayan. Ito yung mga gagamba namin, nasa lamesa. Ayan, Dami. Ayan, puro mga higanting gagamba. Ayan. Hindi na uso maliit na yan, puro malaki na. Nauso man din. Ayan. Tubig. Ikaw ba, tubig ko rin. Sa bulkap dyan. Ayan. Kumakain ako ng bayabas, ang laking bayabas. Dami pa yan doon na kayo. Hindi uso maliit ng bayabas ito. Bata ngayon eh. Bata ang inutusan ko dito pre, binibigyan ko ang palit, di ba? Yan? May inutusan ko bata dito. Tara, tubig mo na ako. Bata ang dito. Ayan, kung napanood nyo to, mga Kaji, solid dyan, supportahan sana Tatay Mendo dyan. Ayan, mabait talaga, napakasipag pa. Ayan, bayad mo na ito lang.
So pa natin, pangalan mo ito? David. David, taga rito rin to. Ayan. Idol yan, sa Tatay Mendo. Lagi rito kay Gambino yan. Doon lang yan, kapitbahay niya. Tagal ng mga bata ah. Yung Maganda mga mga- bata dito, kapabili natin tinapay. Maganda magtambay dito, magandang klima. Malamig Oo, talaga malamig. kasi ngayon. Mm. Maya-maya lang kayo, pa nagsabay-sabay yon yung mga pupunta dito. Pakita si Tatay Mendo, hindi umalis ngayon. Abutan nung kaibigan namin dito na isa. Nako, baka mapainom to. Nag-iinom kasi kami dito. Kami dito. Nag-enjoy lang kami dito. Wala kayo? Ubas pa yun. Oo. Ay mga kakagamba. Paalis na tayo. Kaya si Gambino. Baliktad lang ng baliktad yung ano. Mga kakagamba, ayan ha. Paalam na tayo kay Gambino. Ayan. Pauwi na tayo. Ingat, ingat. Ayan, Pogi yan. lang, takong pogi. Ayan, so takmong pogi lang tayo hanggang 60 lang. Tatakmin doon sa sir dyan. Okay, mga kakagamba. So, isa't kalating oras, nasa bahay na tayo. Ingat ka lang, ingat. Okay, okay. Ulan pa. Tama lang yan. Medyo maambun-ambun konti para hindi antukin. Okay, sige. Hindi na kaya. Ayan, nakapalabas na tayo ng subdivision nila. Ayan siya. Alis na tayo ng silang Cavite. Ayan. Ito na. Yung gate, palabas na tayo. Ayan. Ito yung pangalan subdivision nila. Ayan.